Hello guys! Isa na namang Ilocano dish ang isi-share ko sa inyo. Ito ay dinengdeng na tabtaba. At ito po ang mga ingredients. Ito po ay tinatawag dito sa amin na kardis. Yung kagaya lang din ng green peas. Itong fresh na green peas ay ating dudurugin. Ang kardis ay kailangan nating dikdikin para mas madaling maluto at isa pa mas malinamnam ang sabaw natin pag dinurog natin ang kardis. Dito po sa aming probinsyang Abra ay uso ngayon ang kardis. Season ngayon kaya maraming binebenta sa palengke at saka mas mura ngayon kasi sa isang takal ay makakabili ka ng 20 pesos. Bali 1 cup lamang po ng kardis ang kakailanganin natin at pagtiyagahan lang po natin itong dikdikin. Ito po ang itsura ng kardis yan. Para lang siyang buto ng sitaw. At sa wakas na dikdik na rin natin ang 1 cup na kardis. At ang pangunahing ingredient guys ay ang tabtaba o freshwater lumot. At mga rekado kagaya ng sibuyas, kamatis at luya. At ang paborito kong bulaklak ng kalabasa. Please take note guys, ang mga ingredients ay nahugasan ko ng mabuti. Sa isang malinis na stockpot, nagpakulo na ako ng tubig para sa ating sabaw. Maglagay po tayo ng 1 tablespoon na bagoong isda o fish sauce. Ilagay na natin ang sibuyas, kamatis at ang luya dito sa kumukulong sabaw. Takpan natin para mas mabilis. Mga 1 minute lang yan. Pag kumulo na ng 1 minute. Ayan natin. Ayan, pakukuluan lang natin yan ng mga 1 minute. Okay. So, pwede din natin ilagay na itong dinurog na kardis. Ayan guys, dinurog na kardis. Para sabay na yan sa pagpapakulo. Mix. May assistant pa ako dito, ini-mix daw niya. Ayan, i-ano mo na. Pan mo na. Ayan. And let it boil for 5 minutes para talagang maluto ang kardis. Ayan guys, kumukulo na yan. Kayaan lang muna natin maluto si kardis. Kardis kasi ang tawag dito sa yung local na green peas. Siya nga pala, para mas presko, dito na kami sa labas ng bahay magluto. Check natin guys. Ayan. Oh, ang sarap oh. Pwede na natin lagyan ng pampalasa kasi para sa akin okay na tong dami ng tubig. Pero yung alat ay kulang, lagyan natin ng asin. Dami. I-sprinkle mo katok-tok mo. Tok-tok! Ayan, naglagay ako ng asin. Ayan, pwede na natin ilagay ang isa pang sakong yung tangkay ng kalabasa. Yung bulaklak kasi ng kalabasa, madali lang pong maluto.
Ang recipe na ito ay tinuro lang sa akin ng kapitbahay namin. Ibang paraan para lutuin ang tabtaba. Ito guys, ang tabtaba. Jelly-like ito, malambot na malambot. Hinugasan ko na ito ng 3 beses. Wala naman siyang mga buhangin-buhangin, kaya malinis na ito. Masarap na. Extend pa natin ng konti kasi yung kardis parang hilaw pa. Extend muna natin ng 2 minutes. Tignan natin guys kung sakasakaling kaunti ang tubig para sa inyo, pwede nyo naman dagdagan tapos mag-adjust na lang po ng lasa. Tignan natin yung green peas kung pwede na. Green. Konti pa, mga 2 minutes pa. First time ko pala ito magluto nito. Itong klase ng soup na ito. O kaya dinengdeng. Dinengdeng na kardis na may tabtaba. Check na natin para pwede na. Ayan, pwede na yan guys kasi nag-iba na rin yung kulay ng kardis. Ilagay na natin si bulaklak, si onion rings o onion leaves. Sarap na yan guys. Lang di malukong ako raw dyan. Kitam na matinag. Alright. Parang matabang. Adjust lang po ng lasa according sa inyong panlasa. Ilagay ako ng konting asin. Ayan, ilagay ko na si tabtaba, lumot sa Tagalog, algae naman sa, syempre sa English. Ayan. Ito na, ang pinakabida sa vlog na ito, sa recipe na ito ay ang tabtaba. Mas mata. Sarap. Tomato. Yan guys, isang kulo lang yan, pwede na. Kaman mga lati malukong para kinimado. Kapantantik ka. Malutong? Sarap guys. Ang aking dinengdeng na tabtaba. O, kainan na. Kasi yung tabtaba, babanlian mo lang naman yan ng tubig. Siguro mga 1 minute lang. Habang ihahanda ko ang ibang mga pagkain namin. Hinatay ko na guys. Enough ko na ang kalan. Hanguin na natin si dinengdeng tabtaba. Mabango guys. Ayan. Ito ang aming isa sa mga ulam namin ngayong tanghalian. Kasama ang inihaw na isda, pritong tokwa, tsaka inihaw na talong. Ayan guys, let's eat. O, atak na, atak na. Thank you very much for watching. This is Miss Jamie Baliana channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, you may do, and please don't forget the bell button para updated kayo sa aking mga sumusunod na videos. Thank you and may God bless us all.